Hello, magandang uh, gabi po ano. So, pinag-aaralan nating mabuti kung bakit nagsara itong ABS-CBN ano. At parang iginib up ano ni Lopez. Ano? So, ang mga nagrereklamo lang nakikita natin ay eh, yung mga uh, trabaho sa ABS-CBN ano. So, parang pag nakita mo ko konti ang nagrarally, di ba? Hindi kaya ay eh, totoo na eh. Talagang sadyang kunwari eh nagdrama-drama lang sila na kunwari lumalaban si Lopez pero hindi naman ano. Kasi ang destinasyon ng Pilipinas ay para maging state no o bayan ng province of Pujian Ancestors. Kasi yan ang gustong uh, gawin ano ng mga conglomerate Chinese corporation dito sa, Pilipinas, sa Pilipinas na eh, sagad na sila sa sinasabi nating uh, pagiging gahaman ano yung pagiging kurap lahat ano dahil sa panuloko nila sa mga Pilipino ano na pinagkakaisahan so siyempre ma-audit sila mat makikita na sila ay nagnanakaw hindi lang ng mga taxes ano uh, at kundi ng ah uh, history ano ng bansang Pilipinas ano kasi kita mo ito ha si Eusebio Lopez pala ano yan ay isa sa mga chairman ano ng conglomerate no corporation ng ABS-CBN pag uh, pinag-aralan natin ano siya pala ay pinsan buo daw ni Jose Rizal ano at si Eusebio Lopez ano actually ay uh, galing din ano uh, kay Domingo Lamco, ko. Lolo din niya si Kiye ano. So in din talaga ito si Eusebio Lopez pag pinag-aralan mo, no? So kasi kabilang siya sa mga nang ko, bakit bakit siya pumapayag na uh, si Jose Rizal ay gawin niyang kamag-anakin, kamag-anakan galing doon sa China, ano? So manglolo ko rin siya. So dito si Domingo Lamco ko alias Kiye ano? ay isang immigrant ano na inchik ano na entrepreneur no o kaya negosyante ano na naglakbay uh, pa ano nag uh, sumakay pa ng bangka o ng barko din natin alam basta siya ay naglayag ano sumakay na sa sakyang pangdagat patungo sa Pilipinas galing sa Jingjiang ano sa Kwanzu okay noong kalagitnaan ng uh, 17th century ano So, si Domingo Lamco, ano, uh, alias Kowa, ano, clan, uh, clan siya, ano. nili uh, nililink nila sa South China, ano. O oh, oh, tama. ang South China siya, ano. Dahil ang Jingjiang nandito po ang Jingjiang party, ano. Okay, sa ako po ng Pujian province. So, the Kowa clan of South China, okay, kasi ito po, ano, North China, South China. Okay? Southeast coast of China, okay? Ito naman East coast of China, in my West coast of China, ano kung titingnan natin, no. So, si Domingo Lam ko is from Southeast coast of China. Huh? And then and Asia. kasi ito, uh, okay, Asia ito, no. Okay. Ito naman Southeast Asia. And trace their origin 3,000 years ago. So, ibig sabihin, lumampas pa doon before Christ pa, ano? Before the birth of uh, Jesus Christ. Sinasabi natin before the birth of Messiah. So, doon sa kanilang kalululuhan na si Chua Syukto na nakatira doon sa Yellow River, no? Doon sa Central China. Central China, dito na ito. Yeah. Okay? In that area now called Hainan Hin Province. Ay, dito yata, ito Hainan Province na ito. Ah. So, so, usually ang Central sa gitna, di ba? Okay, sabihin natin ng Hainan Province, ano? Hindi uh, natin sigurado. Hindi eh. ko pa kasi natingnan yung Hainan Province na yan. So, tingnan nga natin sa gitna po. Ah. Okay, Hainan uh, Province, ano? Sabi dyan. Tama. So, search po natin yung Henan Province. Okay. Ayun. nando Nandun yung Henan Province. Okay. So, doon ang Henan Province. So, itong si Chowa Syokto. ano? Yun yung pinakang lulu, pinakang lulu pala ni, ano? Uh, kung lilipad ka sa aeroplano, gagamit ka ng aeroplano, Ano? is 7 hours and 35 minutes ano so biro mo yan ang gustong sakupin ng China ay mula dito hanggang dito sa Pilipinas ano so so pinalalabas ng mga incheck na si Jose Rizal yung dugo niya ay nagmula doon sa Henan province and then bumaba ng southeast coast of China nakarating siya ngayon ng Jingjiang yung lolo niya at yun na pinanganak na si Domingo Lamco. Di ba? Na kung saan eh pinanganak din ni Domingo Lamco yun naman si Eusebio Lopez, no? Yung chairman ng conglomerate company ng ABS-CBN. No? At naging pinsan daw si Jose Rizal. Okay, so ibig sabihin pinalabas na nila na dayuhan si Jose Rizal yung dugo niya galing sa China, no Okay. So yun ang Henan province henan, no? Wala na mag-ibang henan kundi yan. Okay? So, yung Wuhan, doon, doon galing ang virus, no? So, okay. So, tapos na po tayo dyan. Uh, dadako, naman, dadako naman po doon sa uh, pag-aaral kung paano nakarating dito si Dr. Jose Rizal. Original ba yung Jose Rizal na nakarating dito o PK? So, anong nangyari? Ano po? So, pagkatapos maipanganak ni Chua Shokto, itong lahi ni Domingo Lamco, ha, kung saan, yung may-ari ng ABS-CBN, ay ipinanganak din ni Domingo Lamco at naging pinsan din ito si Dr. Sirisal, Ano? So, ipinanganak nila itong si Eusebio Lopez, ano, Okay. Ana na, Okay, sa ano na? Ito si Eusebio Lopez. Dito na sa galing sa kay Domingo ko. Sa Sajingjang na siya galing. Ano? So, 2 hours naman and 30 minutes ang layo sa Maynila. Ano po? So, pag pinag-aralan natin. So, ayan po yan. No? Okay. Ayan po. So, ang itinuturo ng mga in ano, ay yung history ng ancestors nila. Sa totoo lang. Ang walang sinasabi tungkol sa bansang Pilipinas, galing ang itinuturo nila, dugo nila lagi ang kanilang itinuturo at yung province of Pujian. Ayan po ano. So ngayon, ang ating katanong ay bakit laging tinuturo nila ay dugo nila, hindi yung bansa natin. Ano? So totoo nga ba na si Dr. Si Rizal ay ipinanganak ng, inchi, ng dugo ng inchik? Ano? So, malalaman po natin ano kung sila ay nagsisinungaling. Ano, pag-aaralan natin mabuti. Okay, dito po tayo, ano. So, ngayon nitong 2018. Okay. November at oh, tama, November 2018. ah, November 19, 20, 20, ano po? Okay. Ito po. So, nagkaroon tayo ng mga article, ano, sa mga tabloid, sa mga news magazine, ano, na, at na, nang dumalaw dito si Xi Jinping ano at nagkaroon silang ng bilateral meeting ano kasama si Duterte ano at nabanggit nga ni Xi Jinping uh, si Yu Rizal no ay isa sa mga kilalang Pilipino ano na merong Chinese ancestry. So, ang tinutukoy niya, yung nga si Domingo ko si Eusebio Lofis, si Duterte, taga Xiamen din yan, uh, si Cory Aquino, taga Xiamen din, uh, taga Pujian province din yan, eh taga siyamin, pujian China si uh, General Yefe, de ba? Nababanggit niyan. At uh, si ala uh, uh, Juma Season, ano? Sino pa? Si, si Billar. Uh, yung mga kilalang na andiyan sa matataas na pwesto ng gobyerno, no? Mga pujian Chinese sila, no? Katulad nung sila Arroyo. no? Si Marcos, si Ramos, si Joseph Estrada. Puro, laging ang tinitingnan nila, ancestors nila sa China, ano. Yung mga naging presidente from Marcos to Duterte. So, mahalata mo sila na bakit nagkaroon ng people power, ano. So, nagkaroon silang people power, eh para daw palayain ng bayan, ano. Para uh, makalaya kay Marcos yung bayan. And eh, pagkatapos, no, maging malaya na, ay ang dami pa rin silang inihiling, ano? Ang dami pa rin kaguluhan. Eh, akala natin na palaya na, pero andiyan pa rin yung komunista, andiyan pa rin yung patayan. So, hindi pa rin malaya. Magulo pa rin, ano? At kung ano, anong kaguluhan. Eh, ano ba talaga gusto nila, di ba? So, so parang ang magre-relieve sa kanila ng kanilang problema, ano, dito sa Pilipinas, o sa bayan na sinasabi, eh, walang iba kundi ang China o yung mga ancestors nila galing sa uh, Pujian, o? Oh? At akat uh, kabilang nga ito si Jinping dahil governor siya dati ng Pujian province ano at taga Xiamen din ano. Na kung saan yung lolo ni Duterte ay taga Xiamen din. Yan yung matandang amoy ano. So ngayon ang sabi ni si Jinping no dahil sabi ng mga scriptwriter uh, script writer ano o yung mga witchcraft historian ano yung mga media natin na bayaran ano at mga inchik din no at sa diyan din sa ano sa ating kongreso ano hindi sila makapag-decide ano o bakit hindi nila mai hindi na talaga nila mai declare na si Dr. Sirsal ay national hero ng Pilipinas so pinagbabalagay nila na hindi nation hindi bansa ang Pilipinas at eh, hindi niya sigurado kung dapat i gawin nating hero si Osiris si Dr. Osiris nang bansang Pilipinas kasi ayaw nga nilang tangkapin na bansa ang Pilipinas kaya ayaw nila na may hero o ayaw nila na mayroong bayaning uh, Pilipino. So ang gusto nila, sino ba talaga ang bayani? Eh? Di ba? So ngayon, eh, nung dumating na ito si Xi Jinping, saka lamang tinanggap ng media, ng broad, TV broadcasting, and television broadcasting, sorry, at saka ng radio broadcasting at ng maraming mga tabloid. Ano? So, ang pinag-report nila na may kilala kay Jose Rizal ay si Xi Jinping. Kasi hindi nga makapagsalita ang mga presidente dito sa Pilipinas na si Jose Rizal ay bayani ng Pilipino. No? Mula nung kay Marcos at saka hanggang ngayon kay Duterte. Lahat yan, hindi makapag-decide sila na national hero si Dr. Jose Rizal ng Pilipinas. So ang ginagawa nila, manggulo sila ng manggulo, magtago ng ginto, magpatayan, uh, may patayin. At nagiging sakripisyo lang ang buhay ng mga Pilipino at ang buhay ng mga sundalo, pulis. Ang dami dahil lamang diyan sa Pujian dynasty na yan na nagpapagulo dito sa bansang Pilipinas. Ano? So ngayon, eh, itong Pujian dynasty na nga ito, from Marcos to Duterte, eh hindi alam kung bakit ayaw nilang tanggapin na si ang Pilipinas ay mayroong pambansang bayani. Eh kasi ayaw nilang tanggapin na bansa ang Pilipinas eh. Gusto nila bayan. Okay, kasi may ancestors daw si Jose Rizal doon sa Province. So Province lulu ni Jose Rizal, ang Pilipinas ay bayan ng lulu ni Rizal. So ang pinalalabas nilang, ang pinalalabas nila na national hero ng Pilipinas, ay lulu ni Rizal, okay? National. So Sabi sabihin ang country ni Rizal ay ang China, ang beloved nation ni Jose Rizal ay ang China. So ano ang tawag sa Pilipinas? Eh, the beloved state, state hero. O, oh, di ba? Lumalabas na bayani ng bayan at hindi bayani ng bansa. Ganyan mamiki itong mga hayop na itong Pujian Chinese galing sa China. So, ngayon, itong Pujian Chinese clan no, from Marcos, no, mula kay Lopez hanggang ngayon, dito kay uh, Duterte, ano, ay, Ayaw nilang recognize itong uh, hagi ruling uh, tungkol sa pagkakapanalo natin dito sa West Philippine Sea. Bakit? I Ayaw nilang i-recognize itong uh, panalo ng Pilipinas dito kasi hindi nila tinatanggap na bansa natin ang Pilipinas at hindi natin tinatanggap na kilala natin si Dr. Jose Rizal kinakailangan hintayin pa si si Jinping na dumating dito para siyang magkwento sa mga Pilipino kung sino ang ating uh, bayaning si Dr. Si at saan siya galing. Okay. Saan ba talaga galing si Dr. Si sabi ni si Jinping, ang kwento niya kay Duterte sa, kasi si Duterte kabataang makabayan. Ipinangnak din siya ng lolo niya dito sa Pilipinas at nang mamulat ang mata, hindi niya kilala ang Pilipino, hindi niya kilala ang bansang Pilipinas. Ang kilala niya, yung mga lolo niya sa China at yung kwento sa kanya ni Xi Jinping. So nakikinig siya kay Xi Jinping. So anong sabi ni Xi Jinping sa mga Pilipino? Marami daw ang pinanganak doon sa southeast coast of China dito. Okay? So ang sinasabi niya yung clan ng Kuwa family mula kay Eusebio hanggang kay Marcos hanggang kay kung sino sino Villar, lahat ng mga Pujian Chinese kay Bungo, ano? Kay Robredo, ano? Lahat yan. Pati People's Liberation Army nagaling galing doon sa South East Coast of China na ipinanganak. Ang sabi niya, eh, uh, nag, uh, anon pa, uh, sumakay sa bangka, ano, uh, sumakay sa barko, o naglayag pa, uh, sa dagat, ano, tumawid siya doon sa sinasabing uh, South China Sea o Great Lake of China, tawag ng Qing Dynasty diyan. Uh, pagkatapos, tumira sila sa Pilipinas, okay? Uh. So at mula no makatira na itong clan ni ano, Chua Siukto, at ni Domingo Lamco, ano yung kamag-anak niya, sabi doon, no. Eh naging mabuti ang uh, pagiging magkaibigan o no, pagsasama ng mga local community. So ang nangyayari dito, ang mga Pilipino local community na daw ng mga Chinese na galing dito. Oh. Di ba? Ayun ang sinasabi niya. So, ang sabi sinulat ni Xi si Jinping, no? Na ganito ang kanyang sinasabi sa kasaysayan ng Pilipinas. <laughs> Di ba? Ano? Yun daw mga ninuno ah, ni Jose Rizal na national hero ng Pilipinas ha, ah, ay siyang founding father at siyang founding father ng Pilipinas. Eh kasi hindi naman si Jose Rizal magiging uh, tao kung wala yung ancestors. Kaya ang pinakang national hero ng Pilipinas ang ancestors ni Rizal. Dahil kung wala si ang ancestors, wala si Jose Rizal. Kaya yung dugo ni Jose Rizal at dugo daw ng ancestors ni Jose Rizal, sila daw ang founding father ng bansang Pilipinas. Okay? Galing daw si Jose Rizal, ha? doon sa Jingjiang dito sa China sa Pujian province doon daw siya galing ang itinuturo ay yung China yung Pujian province di ba so ngayon ito daw sikat ano na general ng People's Liberation Army na Inchik di ba na pangalan ay si Yefe yan po si Yefe kaibigang matalik yan ni Cory Aquino Okay? Si Cory Aquino, asawa ng PDP Laban founder na si Binigno Ninoy Aquino Jr. Yung pinatay dyan, inassassinate daw at pinagbintanga ng mga anak bayan galing sa Fujian, China na pinangak sa Pilipinas dito na ang pumatay ay mga Pilipinong militar. Okay? So ngayon, si General Yefe, ay inimbitahan niya dito ni Corazon Aquino. Okay? At nabubuhay pa siya noon, no? Dinalaw niya dinalaw di niya dito. Dinalaw siya sa Malacañang o sa Congress, no, kung saan sila nag-date, hindi natin no? So, yan ay isang general. Yan ay patay na ngayon at namatayan ay sa Beijing. Okay? At isa rin niyang youth, ang sabi nila, uh, League of Fujian Students na uh, ipinanganak sa Pilipinas ngunit nag-aral ay sa Xiamen. Okay? Mag-aaral sana sa Japan, hindi na tumuloy sa Japan, no? Kasi galit nga sila sa Japan, ano? Kaya nag-aral lang ay sa Xiamen. Ganun 'yan. At naging kalaban siya din ng Hapon, no? Madaming istorya, no? So ngayon, nung matay sa Beijing, ano? Dinala dito ah yung ah, memory ano nang mga kapwa niya chick, at nilagyan siya sa Chaong Quezon ng monumento na siya daw ay national hero din ng Pilipinas na katulad din ni Rizal. Okay? Kasi Pujian uh, ancestry din siya galing. Okay? Doon din siya nagmula sa Pujian province. So ngayon, kaya daw namatay si General Yefe sa pagkikipagpatayan sa Pilipino no ay eh dahil ipinaglalaban nila yung pagtatayo ng bagong China so gusto nila ng mga Pujian Chinese na maging uh, New China ang Pilipinas so ang mangyayari diyan eto na yung boundary niya sakop na talaga pati Taiwan pati dito sakop na yan ang gustong sakupin ng China yang kalawakan na yan hindi po ba kasi pagkat ginawa nilang New China ang Pilipinas eh. E, Di ba? Sakop na nila ito. Yan ang dahilan bakit nagtatayo dito ng mga uh, military garrison ang ano ang uh, China. Ay dahil dito sa mga anak bayan. Ano? Ay sino bang founder ng anak bayan? Eh, hindi ba yung professor ni Duterte na Pujian Chinese na si Juma Sison? Kasi ang tsuri ng communism ah, kung enchika, na nagaling ka sa pujian, no? Sa ancestors ni Rizal, na province ng ancestors ni Rizal, at ipinanganak ka dito sa Pilipinas, magiging anak ka ng bayan. Kasi bayan lang ang pagka-kilala uh, nila ng mga pujian, uh, ancestry dito sa Pilipinas na kung saan dito nila ipinanganak yung bagong uh, baby nila ng mga gago, mga tanga. Ano? nang pang nang, mapunta ka sa local community nakapiling ka ng yung ng local community ng Pilipino yung bansang Pilipinas automatic magiging bayan pwede ba yun kaya mga tanga ito mga gago talaga ito mga inchik na ito ano so pag pinanganak sila doon sa buwan magiging province nila yung buwan eh, ganoon ang nangyayari kaya mahirap anak ang inchik di ba pag inisip mo kasi pag nanganak sila magiging kanila na yung lugar Oh. Ngayon, alam natin kung totoong Injic si Rizal. So ngayon, si General Lipe ay ipinanganak daw ano? doon sa Quezon Province dito sa Pilipinas. No? Sabi niya, for both of for both our people, these are proud names to remember, no? The Chinese president said. So, ibig sabihin, ang pinahalaga ng mga Inchik ay mga pangalan ng kanilang ancestors at ng mga pangalan ng mga naging national hero ng Pilipinas. Kaya di ka magtataka, itong legalization ng Communist Party of the Philippines, ang naging hero dyan nila ay itong founder ng CPP npa NDF at founder din ng League of Fujian Students or League of Filipino Students. ano? Kasi ang gusto nila, yung Fujian ancestry, yung Filipino ancestry, na galing sa Pilipinas, hindi galing sa Sea of the Orient, hindi galing sa Lost Eden, hindi galing sa bansa natin, galing sa Southeast Coast of China. Yun ang gusto nilang palabasin. Na ang Pilipino, hindi galing sa Pilipinas, galing sa China. Okay? So, nung tumating dito yan, si ano, daladalan ni Xi Jinping ang kasaysayan ng People's Liberation Army na si General Jefe, hindi lang niya masabi yung pangalan ni Juma Season. Dahil si Juma Sison, galing din dyan sa uh, southeast coast of China. So, sa halip, ang binanggit na lang ni nitong si Xi si Jinping, ano, na former governor of Fujian province, based in Xiamen, na kung saan si Duterte, yung, nat, yung native uh, uh, ang si niya ay taga Siamen din, ano, inlulo niya, ano? So, kaya malapit ang dugo ng dalawa. So, 'yan ang ibig sabihin diyan, no? kasi ang plano nitong mga anak bayan na ito, no, ay agawin ang bansang Pilipinas sa mga Pilipino at gawing state of the province of Fujian, China. Ganyan ang gusto nilang palabasin. Kaya ganyan nanluloko ang mga inchik na ito, ano. Mula kay Marcos hanggang ngayon, ano. Puro kung ano-ano mga issues lang pero walang pagmamahal sa bansa. Ang nagiging ano lamang uh, sacrificial lamb dito, dugo ng Pilipino. Kinukuha nila buhay ng Pilipino dahil nagte-treasure sila. Pinapatay nila at malalabasing pinatay ng mga komunista. Kasi ang gusto nilang patuloy dito sa Pilipinas ay ang patayan. Pumatay na lang ng pumatay ng Pilipino at hindi makikita kung sino ang pumapatay. So 51 years, hindi mo pa makilala kung sino ang pumapatay sa Pilipino. Yan ay malaking kalukuhan na yan. Tinatarget lang nila itong mga magsasaka, yung mga potential na merong dapat silang agawin na lupa at may mineral doon na kung saan yung mga taong yun dapat paalisin kasi gagawing subdivision ni Villar. Kasi po yung Chinese din yan eh. So ibig sabihin, nakakaroon sila na yun yung sinasabi na land reform. no Pagpatay ng tao at pag-agaw ng mga lupain at pag-agaw ng teritoryo. Ganyan po yan. So, ngayon, ano naman ang pagkakilala ni Dr. Rosy Rizal tungkol sa Pilipinas? Dito sa paragraph 1, ano? Ang paragraph 1 po, mayroong dalawang katawan. May nababahagi, ano? Ang isang katawan, nababahagi sa dalawa. Ano? Yung upper body niya at lower body. Sa upper body, ang sinasabi sa paragraph 1, ang sabi, paalam, minumutya akong bansa. Di ba? Ikaw ay kayamanang matatagpuan sa rehiyon ng araw. ba? Diba? Ano ba yung rehiyon ng araw na sinasabi ng si ba? Diba? So, pakita natin kung ano yung uh, rehiyon ng araw. So, hanapin natin yan, ano? 'di ba? So, mayroon tayong tinatawag na Region of the Sun, ano? Yung quadrant of the Earth, no? Na ang pinapaliwanag dito na rehiyon ng araw ay eh, hindi mo matatagpuan ng Pilipinas sa ibang rehiyon. Hindi siya matatagpuan sa rehiyon ng bansa, no? Na China o sa bahay ni Domingo Lamco. Yan ibig sabihin. Hindi e, mo makikita sa village of Shanggukon Village. Sa hindi mo makikita sa Sianggukon Village ang bansang Pilipinas. Sinasabi ni Jose si Rizal, ang bansang Pilipinas makikita mo sa Region of the Sun. So, yung Region of the Sun, ha, dito sa terrestrial body of our planet, no? Ay apat, ano? Meron tayong tinatawag na northern hemisphere, ano? Itong kalahating ito at saka yung pataas na yan, ano? Hanggang dun sa kabila, 360 degrees, yung upper body of the earth 360 degrees uh, northward, ang tawag diyan ay northern hemisphere. So, kaya lang nahahati ang northern hemisphere sa east and west. west. So, yung Pilipinas nasa north nasa north east oh, yun ang ibig sabihin yan huh? Ah, with reference to the primary meridian okay so yung primary meridian na sinasabi natin ano po ito yung lines ano from the north pole huh? Ah, 360 degrees passing north east and west ano meridian ang tawag diyan so ang, pr ang meridian ay galing dito sa 0 degrees you know? hanggang dito sa 180 degrees. Okay? Dito, malapit na sa Honolulu sa Hawaii, ano? So dito dumaan siya. Yan po ay Eastern Hemisphere ang tawag dito, ano? Sa kabaak ng north and south uh, uh, region of the sun, ano? So ngayon ito namang from uh, the equator, no, 0 degrees from the equator up to 90 degrees south, no? Ang tawag po diyan ay southern hemisphere hanggang doon sa kabila no 360 degrees yan yung kabaak na uh, ng globe ano po so yun ang sinasabing region of the sun hindi eh, matagpuan ang Pilipinas sabi ni Jose Rizal kayamanan niya na matagpuan sa region of the sun so ibig sabihin anywhere in the planet pero sinabi niya ha na, nasa karagatan no ng malayong silangan no so may pinpoint niya kung nasaan eh nasan ba yung dagat na nang malayong silangan dahil malaki ang silangan ano ang sinasabi natin silangan ano ang silangan natin ay yung kalahati ng uh, daigdig na ito dito sa side na ito hanggang doon sa south pole so ang uh, kanluran ay dito sa kalahating ito sa opposite side naman dito sa kabyak na ito hanggang sa baba hanggang south pole so Ganyan po ang pagpapaliwanag ng Region of the Sun. So, ibig sabihin, hindi mo matatagpan ang Pilipinas sa dugo ng Inchik. Kaya mali ito na ang Pilipinas, eh, naglakbay ang Pilipinas kasama si Domingo Lamco at si Eusebio Lopez patungo ng Pilipinas. Ay, malaking kalukuhan yan. Paano magkakasayan doon sa bangka? Kasi sumakay sila ng bangka eh. Di ba? Eh, bang bansa ang sinasabi dito eh. Hindi naman yung uh, tribu ni ng Pujian Chinese ang sinasabi. Ibig sabihin, kaya naging bansa ang Pilipinas ay dahil doon sa mga lolo. Nung, maga, uh, nung makita nilang uh, pwedeng gawing bansa ito at mga tanga yung mga tao dito, ay sinabi nila na pwede nating gawing bansa ito. Hindi naman yan sinasabi ni Jose Rizal eh. ba? Diba? Kasi sinasabi ni Jose Rizal na nagpaalam siya ay sa bansa niya, ay makikita mo sa paragraph 13. Ha? Huh? sa bansang Pilipinas, yung bansa niya. Hindi naman ibig sabihin magka, pwede siyang magkaroon ng dalawang bansa. So, ibig sabihin, yung China, dinevelop nila na province, and then, nag-develop sila bansa rito. May malaking kalukuhan yan sinasabi ng itong mga kamag-anak ni Eusebio Lopez at saka ni Domingo Lamco. O, diba? So, ngayon, sinasabi natin na ang start ng Region of the Sun, no? sa daigdig, ano, e galing din sa North Pole hanggang South Pole, yung line na yan, primary meridian ang tawag dyan. Ano, yung kalahati ng daigdig. Ito naman kalahati ng daigdig, anti-meridian, ano. So, yung primary meridian ay magsisimula dito sa zero degrees uh, east, ano, and zero degrees uh, of equator, ano. So, dito, nadadaan so, yan dito sa Greenwich, ano, may, sa Greenwich ano, Observatory ng England. Ano? So, ngayon, galing dito sa zero equator, zero degrees equ ng equator hanggang simula sa zero degrees eh, longitude. So, papunta sa counterclockwise, punta sa east. Ano? Ito na yung uh, sinasabi natin na uh, Sea of the Orient. Ano? Kasi, sinasabi natin na malaki ang silangan ano, mula sa prime meridian hanggang sa anti meridian 0 degrees to 180 degrees no, of eastern hemisphere no, yan ay maraming dagat ano So dito naman marami ding dagat dito sa Western Hemisphere no. From anti meridian, from prime meridian, pabalik naman clockwise hanggang tumapit sa anti meridian no. Yan naman ay Western Hemisphere. So, dito ang pinag-uusapan ni Dr. C. Si Rizal. Yung Orient ay silangan na malayo. So, ibig sabihin, malayo siya galing dito sa Prime Meridian. Bakit? Eh, kasi 120 degrees na siya eh. Di ba? O, kaya malayo silangan siya. O, yung pinakamalayo silangan dito. Di ba? Hanggang dito sa eh, Antimeridian. Eh, malayo silangan lang sinabi ni si Rizal. Pero, nasa dagat. So, ibig sabihin, ang bansa natin nasa dagat. So parang masasabi na galing siya sa China. Ay yung South Coast of China, wala naman sa dagat. At yung sinasabi ni Dr. Rosario si na bansa ang pinanggalingan niya hindi nakalagay doon sa South Pond. South Pond of uh, uh, the house of Domingo Lamco kasi may pond doon si Domingo Lamco eh. Sa gilid daw ng pond, nandoon yung bahay ni Domingo Lamco. Eh hindi naman niya sinasabi no si eh. ang pinanggalingan nila ni Dr. Rosario si ay isang bansa na nasa dagat wala doon sa bahay ni Domingo Lamco. Kaya malaking kalukuhan niya na pamimiki ng history, ano. Kaya magbabayad itong mga lupis, itong mga namiki ng kasaysayan, si Lucio Tan, si Henry si uh, Chinese Chamber of Commerce, yung mga presidente from Marcos going to uh, Duterte, at yung mga Pujian Chais nagnanakaw ng lupain, tulad ni itong mahilig gumawa ng subdivision, ano. Ay magbabayad ka, ibabalik mo yung mga lupain na yan. Uh, yung pamimiki niyo ng land reform. Yung pamimiki ng land reform ng CPP, and NDF, na kakutsa ba itong mga thousands of networks of anakbayan. Eh, anak bayan ano ayan ay mga mangluluko man, mandurugas kasi si, minamaskarahan nila ang Pilipino na ang Pilipinas na bayan eh, hindi naman ito bayan eh. bansa ito kasi ang gusto nila ay eh, sila mga apo ng China ay tawagan nilang bansa yung ang China at ang Pilipinas palibasa ay Apo uh, Sirisal ay tawagan nilang nilang bayan So, hindi yan ganyan. Pinaliliwanag ni Dr. Rosiro. Saan lang ganyan ang gawin ninyo sa kasaysayan ng Pilipinas? Papatay kayo ng Pilipino dahil sa pagtatayo ng bagong China. So, pinapaliwan ni Dr. Rosiro dito, ni Dr. Rosiro dito, ng bansang Pilipinas, no, ay wala sa dugo. No? Ng mga incheck. Ito ay matatagpuan sa rehiyon ng araw. So, sa dagat, ano, Sa rehiyon ng araw, sa dagat ng malayang silangan kasi ang silangan maraming dagat no so dito sa northern hemisphere silangan pa rin to may dagat yan, di ba oh ngayon dito may dagat din di ba oh, north sea ito baltic sea eh, di ba dagat pa rin sa silangan yan pati itong mediterranean sea no dagat na silangan yan oh so ngayon iyan yung nakikita ni Jesus ng ating Panginoon, ng sinasabi nating Diyos, no? Red Sea, hindi ba? I'm ah, sorry, Black Sea. Hindi ba? Dagat pa rin 'yan. Pati itong sinasabi natin na uh, uh, Red Sea na tumawid si Moses, dagat pa rin ang silangan niyan. Mula dito sa primary diyan hanggang dito ito, ito Gulf uh, yung uh, Persian Gulf, no? Dagat pa rin siya. Silangan pa rin siya. Kaya lang sinasabi ng Sirisal, meron daw siyang bansa na pinagmula, na nagpaalam siya na nasa dagat ng malayong silangan. So yung da dagat ng malayong silangan, itong malay pinakang malayong silangan. Ito sa may Russia na 'to, dagat pa rin 'to. Hanggang dito sa may uh, north of Japan, 'no? Silangan pa rin 'yan. Okay? Ayan o, sea of the Orient ang tawag dyan. dagat ng malayong silangan hanggang dito. Hanggang dito sa South China si dagat ng silangan 'yan hanggang na inward waters ng Pacific at inward waters ng Indian Ocean. Yan ay dagat pa rin ng malayong silangan. Ito, dagat ng silangan, ng silanganan, ito, dagat ng malayong silanganan. Kasi dito sumisikat ang araw. No? Kaya lang, ang count ng oras nagsisimula dito sa Greenwich Mean Time. Pero ang pagsikat ng araw, dito, nauunang sumikat sa atin. No? So, ibig sabihin, madaling pa doon sa Uh, London, pero dito sa atin, alas na ng umaga. Ganyan po ang sinasabing region of the sun. Meron tayong sariling time zone. no? Iba doon sa time zone ng bansang China. Ganon po yan. So, pag region of the sun, doon pa lamang sinasabing region of the sun, time zone pa lang, iba na yung time zone sa Jingjiang, di ba? Kaysa doon sa Kalamba. Ganon yan. No? At saka yung latitude, no? Noong Jingjiang, iba sa latitude ng Pilipinas. Kaya yung bansa ni Osirisal, hindi po yung Pilipinas, hindi pwedeng mag-extend hanggang doon sa uh, Jingjiang kasi province nga ng Pujian yun. O, di, ba? di naman sinabi ni Osirisal farewell eh, province of beloved province. Di ba? Di naman sinabi niya, farewell beloved eh, eh Domingo Lamco or Pujian Ancestry. Di ba? Wala naman sinasabi siya, di ba? So, ang sabi ni Dr. Osirisal, ha ganito, ano? Pearl of the Sea Orient. Ha? Our Lost Eden. So, tinatawag ni Dr. Jose Rizal na 'yung bansa natin Eden. So, ibig sabihin, ang Pilipino ay hindi dumating sa Pilipinas. Ano? Kaya tinawag niyang Eden, dito lang nagmula sa Pilipinas ang mga Pilipino. Walang nanggaling sa kung saan, hindi dumating dito. So, Eden, no? yung pinakang ancestors ng Pilipino, ang Diyos ang lumalang. Ang Diyos ang uh, lumikha ng kanilang buhay. From the Adams, Adam ancestry. Galing sa lahi ni Adan ang mga Pilipino. Hindi galing sa lahi ng Inchik. Kasi uh, wala namang Adan, wala namang tinatawag na Adan na galing sa Inchik. Ngayon, kung ang maging founding father, gagawin ninyong founding father ay ng Eden ay Inchik, ay hindi naka hindi talaga kayo naniniwala sa Diyos. So ang sinasabi ng Sirisol, sa ni Dr. Sirisal, no? Ay ang lumalang ng Pilipinas ay Diyos. Yung may mayroong likha ng region of the sun. Yung may likha ng karagatan, ano? Yung may likha ng malayong silangan, ano? Di ba? Yun ang sinasabi niya na may lalang sa Pilipinas. So, hindi pwedeng gumawa ng bansa ang mga inchik. So, uh, ganyan kayo kagahaman, ano? So, ngayon, kaya sinasabing ide ano? Ang Pilipinas, ah, ang buhay nila nilikha mula sa hininga ng Diyos. At ang kanilang katawan galing sa alikabok ng lupa, hindi galing sa dugo ng inchik. Basahin niyo po yan sa Genesis chapter 2, verse 7 hanggang verse verse 8, ano? Ilalang ng Diyos ang tao mula sa alikabok ng lupa at hiningahan niya ng hininga ng, kanyang hininga ng buhay ang taong si Adan at naging isang kaluluwang buhay. Genesis chapter 1 verse 26-27 at nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang wangis ayon sa kanyang anyo. So ibig sabihin, hindi galing ang tao sa Pilipinas sa anyo ng China o in Chik. Galing ang tao sa anyo ng Diyos. Ibig sabihin, we are the image of the likeness of God. And God created us from the dust of the ground and breath into our nostril the breath of life. Yun po ang ibig sabihin ng Eden. So, bakit sinasabi ni Dr. Sirizal na Eden ng Pilipinas? No? Nire-respeto niya. Iginagalang e niya. Pinupuring niya ang Diyos na lumikha sa lahat ng tao. Gusto niyang maging tao ang mga Pilipino dito sa Pilipinas. Tao na nilikha ng Diyos na hindi pumapatay ng kapwa tao sapagkat ang tao ay larawan ng Diyos. At yan ay hindi dapat patayin. Yan po ang sinasabing Eden. Ang Eden ay banal na lugar. No? Na kung saan ang tao ay tumatawag sa kanilang may likha. At yan naman sinasabi ni Dr. di ba? Basahin nyo sa paragraph 8 ng Last Farewell. No? Oh? Ang may, may ultima Diyos. No? Line 5. ba? Diba? Sabi niya, O country, pray to God di ba? Pinagdadasal niya yung bansang Pilipinas doon sa may likha sa kanya. Uh, di ba? Yan siya sabi niya. Yung lumikha ng mga ancestors natin, pinagdadasal niya sa Diyos. No? Ay, totoo bang Diyos? Ang sinasabi ni Jose Rizal na nandirit sa Pilipinas, totoo. di ba? Ang sabi niya dito, sabi niya, may idolized country. O, di ba? sorrow of my sorrows. Oh. Ayan ngayon, itong anong gawa nitong mga inchik? Sorrows of our sorrows ba ang ginagawa nila? Pinapatay nila ang Pilipino? Ninanakaw nila ng mga lupain? Di ba? Ninanakaw nila ng tax? Ninanakaw nila ng territory? Ginagawang bayan ang bansa natin? Hindi ba pagsira yan sa pagkatao natin? Hindi ba yan pagnanakaw ng human identity? Hindi ba yan pagnanakaw ng... Uh, ancestry natin nung origin of our Filipino civilization. Kasi pag sinabing Eden, that's the origin of Filipino civilization. The Filipino civilization came from uh, our country, not from the Pujian blood of ancestry. Yun ang ibig sabihin yan. Because any blood or trace of ancestry cannot be considered as a country. Bansa na nandumating. Ang ibig sabihin ni, ni Dr. Sirisal kaya sinabi niyang Eden, our country the foundation of the 7641 islands ha ah, beneath uh, the ocean the pacific ocean ha ah, the foundation of the valleys of the mountains of 7641 islands ano has been created by our by our god yun ang sabihin niya yun ang sinasabi ni Dr. si Rizal ano at nagpaalam siya sa bansang yun na ang pangalan ng bansang yun ha ah, na sorrow of his sorrow o kadalam dalam, dalamhati ng kanya uh, pagdadalamhati ang pangalan ng bansang yun ay Pilipinas hindi eh, naman sinabing province of Fujian. hindi eh, ba hindi naman sinasabing beloved uh, China idolized China hindi ba wala hindi ba meron ba hindi naman sinasabing hindi ba singular lang naman no? Oh? hindi naman sinabing idolized countries oh hindi naman sinabing idolized country and province oh hindi sinabi nakalagay diyan eh Philippines province of China wala naman, di ba? Kaya na ipangluloko. Ah, pangluloko yan. No? Sabi niya ay, pakinggan mo ang huli kong paalam. No? Di ba? Iiwanan ko kayo lahat ng aking mga magulang, lahat ng aking mga minamahal at iniibig. No? Na kung saan, sa bansang yun ng Diyos, dapat walang nangaalipin. Sa bansang yun ng Diyos, walang mamamatay tao. Dahil bansang nga ng Diyos eh, bawal pumatay ng kapwa-tao. At sa bansang yon ng Diyos, dapat walang nagpapahirap. At dapat ang panampataya na nandoon sa bansang yun ng Diyos ay hindi papatay ng mga anak ng Diyos. Diba? Dapat ang Diyos lang ang mag -aari. Ano ang sabihin? Hindi tayo dapat patayin dahil Diyos ang ating hari at binabawal ng ating Diyos ang pumatay ng Pilipino. So anong ginawa ng mga inchik? Pinalalabas nila na son of China si Dr. Ruzzi Rizal na pinatay ng mga Pilipino at pinatay ng ating Diyos. So mali na, hindi na tayo tutugma sa ating kasaysayan. So ibig sabihin, pinipiki talaga nila ang sinasabi ni Rizal at ang dugo ni Rizal. Yun ang ibig sabihin yan. Gusto ng mga incheck ang foundation ng Pilipinas galing sa China, hindi galing sa Diyos. Hindi di po ba? So, ang gusto ng China, yung mga anak bayan, yun daw ang inu-oppress ng ating mga military at ng sundalo. No? Kaya ayaw nila ng uh, yung sinasabi natin na uh, martial law. Na ang martial law ay dapat doon sa mga anak bayan i-apply kasi mga dayuhan sila. Ano? Kasi dapat ang, ang, lahat ng isinisilang sa bansang Pilipinas, anak ng bansa, hindi anak ng bayan. Dahil hindi nga bayan ang Pilipinas eh. Sino bang nagpauso ng bayan ang Pilipinas? Ay hindi ba itong mamamatay tao na si Emilio Ginaldo na incheck din na isang uh, masonry. No? Yung may secret society, yung Pujian Chinese. Ha? Huh? ginawa niyang bayan ng mga inchik, ang bansa ng Diyos. Ay eh, hindi naman tugmain sa sinabi ni Dr. Rosier Kaya sa yung First Republic na sinabi-sabi na ginawa ng mga inchik, you know, ng tropa ng bayan, organizations ni Emilio Aguinaldo, yan ang pasimuno. Pasimuno na pagbabago ng kasaysayan ng bansang Pilipinas. Ayaw niyang i-recognize na sinabi ni si Rizal na na ang Pilipinas bago pa dumating yung mga inchik. No, dahil ang bansang Pilipinas, juice ang gumawa. Oh, hindi naman juice yung mga inchik, di ba? Oh, ganoon po 'yan. 'Yun po ang ibig sabihin yan. So, ganito po ano, di po ba? Ay papaliwanag natin. So, pag pinag aaralan natin ano. Ang sinasabi ni Dr. Si Rizal, ang bansa natin ay tulad sa bahay. Na yung bahay, may isang hari. At ang hari nun ay ang Diyos. Hindi e pwedeng maging hari dyan yung ancestors natin. Hindi e pwedeng maging hari yung kaibigan natin. Hello? Pag binasa mo dun sa uh, line 5 of paragraph 14, no? sabi niya farewell, uh, sabi niya goodbye, sweet foreigner, uh, prince of mine my joy and my friend, sabi niya. So, e, nagpapaalam si Dr. Rosy Rizal din doon sa kanyang kaibigan na dayuhan. So, ibig sabihin, hindi mo si Dr. Rosy Rizal pwedeng gawing dayuhan din sa bansa natin na ang citizenship niya ay Chinese. Di ba? Pag ang citizenship mo ay Pilipino ka at dito ka nagmula at sinabi mo, Diyos ang lumalang sa'yo, automatic ay hindi ka pwedeng maging dayuhan sa bansa nang juice alam mo ang kasaysayan ng juice alam mo ang kasaysayan ng pagiging pilipino mo o, hindi mo itatayo yung ancestors mo na mas mataas doon sa bansa mo at hindi mo itataas ang pangalan ng uh, province mo na mas mataas sa bansa ng Pilipinas hindi mo itataas yung citizenship mo o imig imig Chinese immigrant ka na mas mataas dun sa Diyos. Di ba, immigrant ka lang ng bansang Pilipinas, tapos sasabihin mo, yung, nung magtara ka dito, sabihin mo, hindi na magiging bansa ang Pilipinas. At sasabihin mo, hindi na yung Diyos ang, ang gumawa ng Pilipinas. Ay, malaking pangluloko yan, Mr. Lopez. No, malaking lulu, panluloko yan, mga inchik, ha? Kayong mga inchik. Ha? So, ang last farewell, ano? pag binasa mo no halos iisa ang sinasabi ano dito sa paragraph 1 na sinabi niya Eden ang Pilipinas so bakit tinawag niyang Eden it's because God is the one who reign ang naghahari ay Diyos kaya sinasabi Eden ito so sino bang lumikha ng Eden hindi ba ay walang iba kung hindi ang Diyos di ba kaya lang ang Eden na sinasabi sa Genesis chapter 2 verse 7 8 ano ay Malaki ano. Kaya lang sinasabi ng kasulatan, ang Pilipinas, sabi natin, o ang mga tao, ang unang tao, hindi nilagay sa east of Eden. No, esbig sa silangan ng Eden. Di ba nasa silangan ng Pilipinas? 'Di ba? Ang mga tao sa Pilipinas mababait, hindi naman talaga mamamatay tao, 'di ba? So, bakit mo pagbibintangan ang Pilipinas na martyrdom place ng mga Inchik? So, pinapalabas nila, kaya ginawa nilang in si Dr. C. Rizal, pinalalabas nila na ang mga Pilipino, hindi pwedeng magun sundalo, maging militar, kasi papatayin lang ang apo ng China. Kasi ang pinalalabas nitong mga pag nagrarally ito, itong mga anak bayan, ano, mula adyan kay Duterte, 1968, hanggang yung, uh, yung kasalukoy na mga anak bayan na, mandili, na mandilin lang. No? Kasi nasabi niya, no to US bases, no to uh, uh military terrorism. So, ibig sabihin ng mga Pilipino ang Pilipinong militar pala terorista. Ay ano sila? yung pala ibig sabihin niya pinapatay sila. Silang mga apo ng China o mga anak ng bayan ng province of Fujian sa Pilipinas, mga apo ng China, pinapatay sila ng military dito. So, kaya nagagalit naman itong mga inchik. Bakit di patay ng anak ng bayan? Ay apuin ng province of Fujian. Hindi nyo ba alam na si Dr. Rosirizal ay apo ng China? Kaya bayan ang Pilipinas, aprabest ang pujiyan. O yun ang gusto nilang palabasin, ano? So gusto nila sabihin, ibig sabihin, na barbaro sa pasimula pa pang Pilipino at bayaran na pwedeng pumatay ng kapwa Pilipino. Kaya hindi maresolba ang terorism ng komunista. 51 years na dahil hawak-hawak nitong presidente mula kay Marcos hanggang kay Duterte. Yan ang nangyayari. Ngayon ang nangga-sacrifice lamang diyan, babalutin lang ng plug ng ni ano imilio Emilio Ginaldo na mamamatay tao para mapagtakpan. na sabihin hero din sila ng bayan. Oh, Ay, hindi naman nakulong sino nakulong na no? 'di ba? Nilegalize lang yung communism nitong uh, ano na ni Marcos bago bago siya umalis. Ano nga kapuesto na para matahimik yung lumalaban sa gobyerno, pinapatay nila. Ganyan ang nangyayari. Kaya pa nanakop ang ginawa ni Marcos at saka hanggang kay Duterte lahat ng presidente yan. Puro pag nanakaw lang at history ng China ang dala-dala. Ayan po ang nangyayari ngayon. Kaya mapansin mo bakit asa na yung incheck na si Janet na Hindi ba? Niligtas ni Duterte. Incheck din naman ito si Arroyo. Niligtas din sa korupsyon. Corrupt din naman si Irap. Niligtas din sa corruption. Corrupt din naman si Ramos. Ang dami mga bininta mga lupa-lupa dyan. No? Pati yung Port Bonifacio, bininta rin sa halip na uh, yung Campaginaldo. O ba diba, alam mo na na sinisira nila yung kasaysayan ng Pilip na Pilipino. Ang binubuhay nila, ito si Aguinaldo kasi bayan nga, incheck nga, bayan ang pagkakakila sa Pilipinas. Kaya ang sumira sa, nas sa, sa last farewell ni Dr. Rosy si Rizal ay si Uh, Emilio Aguinaldo kasi si Emilio Aguinaldo puppet yan ng in, ng Espanyol gobernador Silio So ngayon nung mag-transition after na uh, World War 1 ah uh, World War 2 ano ano nung mapalaya nung bigyan tayo Independence Day ng Independence ng Amerika nag-take over itong mga gobernador Silio yan ay mga congressman na mga incheck, check yan ay sila Aquino So, ganyan ang nangyayari. So, gumawa sila ng mga NPA para makalaban ng mga Pilipinong sundalo. Ganyan ang nangyayari. Ngayon, pinaglalaban nito mga NPA ay bayan nila ang Pilipinas kaya sila anak bayan o bayan o makabayan black. Ganyan ang nangyayari kasi ayaw nila i-recognize na bansa ang Pilipinas. Yun ang ibig sabihin. Kaya pinapatay nila ang Pilipino kasi ayaw nila uh, maging sikat ang Pilipinos uh, bilang... Uh, mabuting mamumuno ng Pilipinas. Uh, ang gusto nila, sila lamang klan uh, clan of Fujian dynasty ang mabuhay sa Pilipinas. So, ang last farewell po, hindi po yan tula ng inchik. Ano? Yan ay, uh, ang sabi dito ay panalangin. Ano? Ito, panalangin yan para sa bansa. Ano? Uh, yan ang sabi, diba? panalangin sa Diyos sa katubusan ng ating bansa 'no. Sa final na katubusan ng ating bansa, no Awit at Panalangin sa katubusan ng ating bansa, 'no. Hindi sa katubusan ng pag uh, liberate sa atin ng People's uh, Liberation Army at New People's Army. Uh, wala namang liberation na papatayin ka muna at tin magiging hero ka. So ang pinalabas ng mga enchik, pinatay si Dr. Jose si Rizal ng mga Pilipino, 'no, at naging martyr para sa Ancestors of Pujian, China. Ayan na si pinalalabas nila. Samantalang hindi naman po 'yan na sinasabi ni Dr. Rossi Rizal, hindi po ba? Ang sinasabi ni Dr. Rossi Rizal. Ang sinasabi ni Dr. Rossi Rizal. Ano po? Ay isinuko niya. Hindi yung bansa niya. Hindi yung Pearl. Hindi yung Sea of the Orient. Hindi yung Eden of God. Hindi yung Dios. Hindi yung kaibigan niya hindi yung uh, foreigner na kaibigan niya, at hindi yung mga kababansa niya, hindi niya lahat yun isinuko sa kanyang sariling dugo. Walang bansa, Diyos, at sino mang tao sa Pilipinas ang isinuko ni Dr. Jose Rizal sa kanyang dugo o sa kanyang mga kamag-anakan. Huh? So, pinalabas ng incheck nung dumating yung uh, ancestors of Fujian China, ha, ah, isinuko ng mga Inchik o ng mga anak bayan yung dugo ni Rizal, si Rizal at yung bansang Pilipinas sa, lulo, sa lulo ng Inchik, sa lulo ni Lopez, sa lulo ni Duterte, ng mga Inchik na ni Villar, katulad ng mga yung Nirobredo, isinuko nila doon sa kay Xi si Jinping. Yun ang gusto nila. Mali yan, di ba? Sabi ni Rizal yung buhay niya sinuko niya sa bansang Pilipinas dahil ang bansang Pilipinas pinag-aari ng Diyos at ang bansang Pilipinas is sovereign country of our God. Hindi ba? Ang Pilipinas ay sukuan ng mga Pilipino. Kaya kung sasabihin mong si Dr. Jose si Rizal ay eh enchic din, ha? Ah? Kayo mga enchic ay eh di sumuko kay sa Pilipinas. Dahil nandito ang Diyos, banal na lugar ang Pilipinas, hindi lugar ng patayan. Hindi wala itong pinapatay na inchik. Gawa-gawa nyo lang yan, istoryang uh, kutsiro ninyo mga buang kayo mga inchik, hindi ba? Kaya ko sinasabing buang, mga luko-luko talaga kayo. Alam nyo na may Diyos, pakikialman nyo yung bansa ng Diyos. At ang itatayo na ito, mga lulu ninyo at saka New China. Ay halatang kahaman talaga kayo, bumalik na kayo sa China. Yun ang Eden ninyo, doon kayo galing. Ah, di ba? Kaya malaking kalokohan yung sinasabi nyo na Eden ang uh, Eden ng uh, Pujian province ang bansang Pilipinas na bayan ninyo. Mali na. So ang Pilipinas hindi nyo pwedeng tawaging China town. bayan ng China. Ah, di ba? Kaya mag kayo mga uh, tao, kapwa ko tao sa buong mundo, huwag kayong magpatayo ng Chinatown sa inyong bansa dahil gagawin nilang bayan ang inyong bansa. At sasabihin nila, doon galing ang mga Amerikano, doon galing ang Australia, Australia, doon galing ang Japon sa kanila. Ay talagang magnanakaw ang inchik, ano? So ang ninanakaw nila yung pagkatao natin, yung pagka at yung bansa natin. No? So, mabuti pa, bumalik na kayo doon, no? Kayo, ni Lopez, lahat kayo yung Dragon Broadcasting Network, no? Doon ninyo itayo sa China, hindi dito sa Pilipinas, no? So, walang ginawa itong mga anchik na ito, kundi isuko ang ating bansa sa kanilang ancestry. Ano? Dito, sinasabi ng si Rizal, isuko nyo ang buhay nyo sa bansa ng ating Diyos, hindi sa anchik. Ano? Yun ang sinasabi ni Dr. Rizal. Okay po, maraming salamat po.